Samantala, inilunsad po sa Pangasinan ang National ID Integrated Pangasinan E-Systems na layong gawing mas mabilis at epesyente ang pagpapatupad ng mga programa ng pamahalaan. Isinagawa ang ceremonial signing at integrasyon ng sistema noong Marso 10 sa pakikipagtulungan ng Philippine Statistics Authority Region 1 at ng pamahalaang panlalawigan. Sa ilalim ng programa, iuugnay ang Pangasinan E-Systems sa National ID Authentication Services upang masiguro ang mas mabilis at na verifikasyon ng pagkakakilanlan at paggamit ng mas tumpak na datos sa pagpapatupad ng mga programa ng pamahalaan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, makatutulong ang integrasyon upang mapadali ang trabaho ng mga frontliners dahil sa mas mabilis at mas maasang verification bukod sa mababawas ang mga papeles at may paiikli pa ang oras ng pagpoproseso ng mga serbisyo. Binigyang diin naman ng pamahalang panlalawigan ang mga hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap na pag-isahin at pag-usayin pa ang mga sistema ng pamahalaan upang maiwasan ang dobleng paggastos at mapalakas ang koordinasyon ng mga ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.